DZGB, ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagbakulog sa kapwa Bicolano. Dahilan tasinda, kita, ika, ako, Bicol. Lunyan, uyan sa indong magkakairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda kita ika, ako Bicol. Magayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, madyakamo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana, marhayang ugali, pirmi pang maugma, marhay magiayo, marhay na amiga, ito ang nagimatan pagka Bicolana. Sabado. Yang garen sendong amigo sa radyo Al Armario. Sa pangaran kan ako Bicol. Ang bulkan mayo Reporting for duty ang sendo pong servidor. ang Bicolana daima Sa pangaran ninda Congressman Saldico at saka Congressman Alfredo Pido Garbin Jr. Siyempre ang gabos na inakon pwesto kan ako Bicol. Minasaludar po sa indo gabos na mainit-init na Sabado. Uy, Mayo 1. Mayo 1 na. Adi Jun. Happy birthday sa may mga kumpleanyo. Kung sisay sa indo Happy fiesta sa may mga piestahan. Diyan sa Bangkiruan. Piesta pala ngon yan. sa Pero sabi ni Mayor, pinasarong limitado siya ng karaunan. Pag-alon man, Angela Day. Piestahan pero limitado ang karaunan. pagbilog ng bulan Ang simbahan, Siyempre kabanga sana. Ang tao dapat kan sabi ang bawal tadi. Anyway, mas maray na yan ta makalikay-likay kita nagka sa COVID. Duman sa mga nagtuturobod sa COVID. Dahil ko amang kide nagtuturobod sa COVID. Tagaring ay may something na sa COVID. Anyway, sana po ayos lang kita dyan. Ano man ang pagigibot ha? Kamusta mga kababayan tadi sa Bicol? Especially dyan sa Sorsogon. Oy, mga taga Sorsogon, nakahook up man ngon yan. An OK FM dyan sa Sorsogon. sa kuya Taon-taon ba kasi parang Rex Bulima. An sa kuyang partner dyan. Malaog man siya. On OK ang linya. Of course, dyan sa Camarines Norte, magandang umaga po sa inyo dyan. Ayan, sa OK FM Daet. mayon isaro Nandyan din si paring Jason San Fernando. sa inman ako Jason, kamusta ang mga kasama natin dyan marinwa sa OK FM? maski harayo na And siyempre, sa iba pa po ng mga probinsya kan Bicol, igaman naman kay mga programa na ko Bicol, kundi ibang time slot po. Kaya dahil nakakasabay sa tuyang programa sa iba man na radio station. ibusan Yan sa Kamsur. siyang so Yan sa Kamsur. Yan man dyan si Joey Sarsia. Si Joey Sarsia. Yung mga nagpo-programa dyan. Kung minsan, inaapod sa ko si Joey. Dayaon ang Nangungamusta man. mayon
Kundi dahil ko ara minsan live palaan. Ay, Sabi ko, Joy, text mo muna ako bago ka mag-upload. Kamu nasiring Anyway, kamusta tabi? Parang Joey Sarsia. pa And of course, dyan sa Masbate. Kalag Yan, kamusta ho kayo dyan sa Masbate? Day paning ba And peaceful island of Catanduanes. Sinipit Day Kamusta po kamo dyan sa Catanduanes? Nakabangon-bangon na lamang kan bagyo? kadaong kadais Ay daw ko dyan so Tapang Carabao. Tapang Carabao Jun. Has na tu The best. Layak ko Okay, digdi po sa Laog. Kaya magari mga pagiriba. Digdi po sa IT. Dyan si Arvin at saka si Richard. Maigos. na mapula And stand by magari mga ibang mga pagiriba. In case na may mga darakulang istorya dyan sa palibot. Marami ang trust. Ika tatabi ang linya ni Congressman Pido. Kung available na, Madam Chi. sa samuya, igwang Si Madam Chi Antibola. Sa iyang kakontak mo niyan. es magayunon, balang kumakanta. Okay, maray na aga po, Sir Al. And Kong Pido. Pwede po kami makahagad, Kabir. May nag-text tulos kan Kabir. Ika Angel, maagad ka man kay Kabir. Nasud ba, sarong truck na Kabir ang pinanaokan. Ako bikol sa kakan Department of Agriculture. Ginibog ko, Dyan sa Puro. Ginibong binyo dyan, so magayon na pala ng covered court kan Puro. Kamusta tabi dyan sa mga barkada taman sa Puro. Sina Kapitan Jun Barrios at saka council dyan and iba pa po na mga barkada taman dyan sa Puro area. So, covered court ninda, yun ginibong binyo kasod mata mahiwas, dangan day available so dyan sa embarkadero. Nakulon man so nagkatarawan kan Kabir na manok. Imagine, Miss Angel, nasa 15. 15 mga barangay ito. Although na dit man sa nagkatarawan, tiglima kada barangay. Nakulang bagay na. Imagine mo, tigbaranting siwo. Pero sa iba, man na kumpleto ta. Inda kon na nakumplituhan. Anyway, bala naman so kapitan, may mga kuan ito, may mga allocation naman sa kada kapitan. Bala naman si kapitan magbaranga-banga. Uy, may kuyam pa, may bahog pa, babaya, may sinako pang bahog. tadai, Miss Angel, paki-check mo tabi kay Madam Chi. Kung okay na si kung Pido, tangani na makalaog naman sa mga pag-iribat na dyan sa Sorsogon at saka sa Daet. marhay pa, So, available na si Kong Pido. sa Mata, busy-busy ko yan sa tuyang congressman. daing pala, Gari may mga activities pasindangon yan. Dahil ko lang na confirm kung anong oras sa mga activities sinda. Pero ang aram ko, may mga schedule pasindangon yan na morning. nahirakan, Kaya mas maray na iyan na sana makasingit kita kay Congressman. sa kinaba, Sana makasingit kita. Yaw na, John. Yaw na si Kong Pido. Ayan, yaw na po. Yaw na pala. Yaw na si Kong Pido. Good morning, Kong. Tabi. Good morning, good morning. And kamusta na ka tapay kang PBND si GV sa tuyang programa sa Ako Bicol. Oho. Reynaldo tapay. Nakamonitor man sa tuyaan na Sorsogon at saka Daet bigalata na mag-shoot nin mga kaputan man tabi sa tuyang mga pagiriba. Pagbati tatabi Congressman duman sa mga kababayan din sa Sorsogon and Daet especially. Well, sa nag-antabay sa mga kababayan ta sa Sorsogon, sa Camarines Norte, as in sa Bilog na Kabikolan, Reynaldo tabi.
Ayan, aram ko, aray kung busy-busy ka mo ngunyan, may activity kita ngunyan aga tabi, anak ko Bicol? Well, igwa kita sa pag-ikot as in pag-distribute ng mga food packs sa mga na aldaw. Oho. Aha, nagkapirang barangay tabi yan sa area kan Well, yung kita sa syudad kan Legazpi. Legazpi. Oo. Ayun. So, hapon, aligay para mas duman sa 15 barangay paga Aha. na recipient kang check dispersal at alternative livelihood program, and at the same time suportahan sa food consumption as part of the rehabilitation program kang Department of Agriculture. Kaya nagpapasalamat kita sa Department of Agriculture dahil natawan ta ang 75 na beneficiary for check dispersal na mapadakula kay mga siwo, may kasabay ng bahog, libreng Oo. bahog, May para vitamins mas pa. mapropagate ninda asin mapagkol ninda sa indang mga itong sa livelihood. Oho, dakulang bagay ito tabi congressman na talagang makakatabang. Actually, talagang dakulang interesado ngunyan ngani. Dahil pa kita interview, may naghapot nagiraray kung paano man sinda matatawan kay ning organic o pigapod na kaber na siyo tabi congressman. Ma-request pa kita aram ta na makuman na gabos matatawan alagad pinag-iinguha ta na matawan so mga nangangiipot talaga lalong-lalo na sa mga nagka-arapektuhan kung nakaaging tulumpyo. As in, lalong-lalo naman, yun ang pandemya na grabe talaga ang kawalan kitrabaho, kadikit ang kita, grabe ang kagutuman tabiat. Oho, tama ka tabi kong. Kagutuman, yun problema tangon yan. Talagang grabe ang epekto kaning COVID-19. Lalo sa mga lugar baga na arukan Legazpi, high risk. So importante talaga maray na ayuda sa tao. Mga food packs tabi kong nahiling ko dyan sa puro. Gari, i-distribute man tabi yan sa iba pang mga barangay. Tabi, and bako lang sa probinsya kang Albay, nagre-request kita sa Department of Agriculture na igwamang kita sa Sorsogon, sa Cam Norte, sa Catanduanes, Masbate, asin Camarines Sur. Importante talaga yan tabi kong ta. Lalo ngun na ang gobyerno medyo nasyonal na what I mean gobyerno nasyonal garo pigaredy ta palang so itong bayanihan tabi so expected ito mga month of June pa siguro. Well, good thing is Bayanihan 3 approved na kasuhapon sa committee level kundi ako nasasara. And then pag-abot ang Mayo 17, magkakaigwa na kita ki distribution. Debate doon sa plenaryo para mas maidalita yan, may isa batas para nationwide igwa kita ki nationwide distribution ki mga ayuda. Ayun, okay. Okay. Good here to nasabot ng tatabian kong si Rex Bulima nasa FM Sorsogon. Kong, nasa linya po tabi si Rex Bulima sa Sorsogon. Hi Rex, Reynaldo, and Gabos, sa mga kababayan na dyan sa Sorsogon, Reynaldo tabi. Opo, maray na agaman tabi Congressman, dahil kapaligi sa OKFM Sorsogon. And happy Labor Day. Ano naman gagawa ko niyan sa Tuya Gabos. Kung may nag-text din, may nag-follow up din, kumusta na daw po itong proposed bill din daw ka ito, kan pa ni Congressman Bato Cabe, hindi po bagang 56 years old below, yung iba ba ining retirement, kan mga obrero ta? Kung ano na po kayo yung nasa Kongreso. Approved na tabi sa House of Representatives on its third and final reading. Ang pinaghahalata na lang ang satuyang counterpart sa Senado. Duman sa Senado, siguro dapat aprobahan naman nila kasi daw ang Kongreso na ini na ang House of Representatives inapprove na so early or optional retirement at the age of 56. So sana naman po naghahalat ang mga obreros na kung sa labi ka importante ini lalong-lalo na. Labor Day pa lang yan. Happy Labor Day sa kabos ng mga obreros. And Al, Opo. happy pesta man sa mga kababayan ta sa Bangkiruan. Bangkiruan, oo. Sige Rex, go.
Opo, Ah, ano po mga programa ta na pagpasensya nakalinya pa para sa mga ano ta, para sa mga obrero? Wait. Ipakitang programa ko yan, Al, na siguro ako na ang mataram. Opo. Kaya, siguro, ma-excuse muna tayo ako. Bahala na po na kamo. Sige, ng sige. programa. Okay, sige Tabi Kong. Thank you so much, Rex. Pasensya na, Rex. Naputol si Congressman. Anyway, pwede man kita mag-restoryan, Rex. Tamay programa kaya sindango niyan. Actually, nagilibot sinda sa mga barangay, kaya siya naan mataram. So, naputol na. Naputol si Rex. Pwede man pa po mag si Rex para restoryan gari kami. Kumusta unta lamang ang Sorsogon ta? Ilinguntaan sitwasyon kan pandemya dyan. Tagari, madakol bagang kaso sa Sorsogon, Miss Angel. Saka, para masabutan mga kababayan taan sitwasyon dyan sa Sorsogon. Rex, go ahead, Rex. Nasa linya ka? Alright, good morning. Ginaaray. Opo, pasensya na ta si Congressman, may activity sinda, siya na schedule na mataram. Kaya kita mo niyan an mag-uron-uron lamang. Okay lang. Ay daw si Jason, bikalat-alat na si Jason, na mag-apod manali dyan sa Daet. Kumusta Rex ang Sorsogon ko niyan? Alright, digdi Sorsogon, talagang sibot-sibot man sa tuyang provincial coordinator sa mga pinagtataong ayuda niya to. And kanakaagi nga ni baga, yung madigdig na congressman, tanganing magtao kaining mga testa toolkits. And sa kanyan, talagang lataw ang pangalan ko dito ta iliman digdi sa Sorsogon talagang nagtatabang and lataw na pangalan na party list kasamang dahil sa niya ang digdi sa provincial coordinator dito opisina. May mga nag-aapot tabi, Rex, digdi sa boundary kan Sorsogon and Albay. Kumusta ang pagbiyahe-biyahe kan mga kababayan ta dyan sa, kung namonitor mo tabi ining boundary, kumusta ang sitwasyon dyan? Alright, ang boundary, ang patakalig ng provincial government ni Governor Chase, kung mauli ka din sa Sorsogon, kinakaipuan mo ikaw kakaidarang negative, RT-PCR o kaya swab test na para ka din tugutan na makalaog na unang na tanggalang kawaan kaso kan COVID-19 dito sa Sorsogon City. And duro-diretso man ang biyahe kan mga kababayan taas mata Manila. Alagad ikaw pagaligdig mga check mga designated area kung saan nakalatag ang mga personal ng PNP, mga taga DRRM o ngayon maaari kita kan mga biyahe sa Metro Manila or sa luwas ng Sorsogon kung may daraining negative o kaya kan ang pinag-ibitaran sa digdi Kuya Al ang mga nangyari ka nakaagi na ibang mga LSI, may mga fake na darang RT-PCR swab. Yan ang pinag-ilikayan digdingon yan. So, Kaya medyo mahigpit. Mahigpit. Mahigpit dyan sa boundary. Opo. Pero Ayun. tulad-tulad sa mangyara, basta nagsunod sa protocols, kada sa gobyerno probinsya, dahil manarakon, importante, pagka-log mo digdi, sige na kung dahil kang dara, ma-isaram ka sa quarantine sa loob ng 14 days, sabi. Ayun, may quarantine area man kamo dyan tabi sa Sorsogon palan pag na-check sinda na daiki magkakanigong dokumento na kinakaipuhan dyan sa area nindo. Eh iba gari dakul bagaan kaso dyan sa Sorsogon. Kumusta ang pagsunod man sa dyan sa locality kan Sorsogon? Kumusta man ang kooperasyon kan mga tao? Adik kita mo, okay man ang yung kooperasyon kan tao, kaso yun nga lang, siguro mga undelay report siguro ini kasi nagkagawa community transmission, Kuya Al, siguro, ani ba na nag-positive na makusog malawat, hindi nag-positive sinda, naaraman na sinakan na swab test, yun siguro nakatapon or nakaulakit sa mga kapahinta, lalo sa mga senior citizens. Kadakalan kaya sinagadang didi, mga senior citizens, mga 70 anos pataas, Kuya Al. Oo. Anyway, kumusta man ang hanap buhay dyan kan mga tao? Kumusta ang reaksyon kan mga tao? And digdi sa muya, halos apektado talaga ang nagtatrabaho dyan sa Legazpi City, ang transport siya Tama yan ang naman, isa sa mga apektadong mahay. At least ngunyan, ikaw nakibiyahe ang mga buses and van. Kaya medyo okay na po yung kumpara ka nakaagi. May mga ayuda man na bigataw ang local government of Sorsogon? Opo, doon sa digdi at ayuda na pinagtataukan mga LG mga LGU sa Sorsogon City. And dahil naman digdian mga public officials na talagang dahil man nagtutunog na magpalawas ng ayuda as in magtaram na sundo na mga health protocols tabi. Anyway, anak ko Bicol, yaon man sa mga coordinators nila dyan sa area.
Piligibo man ang gabos na at least maka-augment lamang sa dit na tabang, dit na ayuda na naitatao sa mga kababayan nindo dyan tabi sa Sorsogon, Rex. Opo, si Kuya Boy ko, basta yung probinsya coordinator, halos tayo manin na putas, kaya nga ni sigian, libot man niya sa bilog na probinsya kan Sorsogon, ang aning mag-update sa tuya, kung ano ang pinagibukan part last tabi. Okay, sa monitoring ta baka any moment magtaga-bisita man dyan tabi sa tuyang congressman, specialist in the Congressman Saldico at saka si Congressman Pido Garbin Jr. Okay, Rex, ingat ka mo dyan tabi sa Sorsogon and yan, mabuhay ka mo dyan pero yan, sabi na nga ni, ingat-ingat lang tabi and let's pray para sa mga kababayan tatabi lalo sa mga naging biktima ng COVID dyan sa Sorsogon area. Opo, sige po. Thank you very much, Kuya Alvario, and ingat man po kami dyan sa Legazpi City sa Daet ng Badinas Norte. Salamat po, Maray na aga. Maray na aga, thank you so much. Rex Bulima sa OK FM Sorsogon. Ang pag-iribat na dyan sa mga Daet, nandiyan sa Daet. Si Daet. Okay, sige, si Jason. Okay, Jason, magandang lalaki ka pa rin. Kamusta, Jason? Yes, sir. Maray na pagkaaga at live na live tayo dito sa Bayan ng Daet at kanina nga ay nakikinig na kami sa inyong pinag-uusapan. And mga update natin dito mula sa Bayan ng Daet sa Papaal. At ditong linggo lamang na ito, itong araw ng Miyerkules, ay nagkaroon ng financial literacy training ang DSWD at ito ay may kaugnayan doon sa Sustainable Livelihood Program ng DSWD na ginamit ay su pondo kan ako people party list. Kaya dako ang kaugmahan kan mga nasa 20 na beneficiaries na haling yan sa mga ibang munisipyo digdi sa kamuyang lalawigan ng Camarines Norte. Kaya grabe ang kaugmahan na papaal gawa ng sa panahon ng pandemya dakulang tabang na may mga araw kaining programa dahil naabutan ta si mismong pa-training na sa tuyang na-witness kung papaano ang ginagawang tukdo kan DSWD kung paano sinda gagawa ng mga proposal linda, paano linda ituhon so plano kan sa inda mga mapipiling mga business and talagang tinututukan ng DSWD and napaka hands-on din po ng Ako Bicol dito naman sa lalawigan ng Camarines Norte. Kaya binabati natin yung mga nasa 20 beneficiaries ng SLP, Sustainable Livelihood Programs ng DSWD in partnership with Ako Bicol Party List sa Papaal. Malaking bagay yan kasamang Jason kasi dito sa Albay itong Sustainable Livelihood Program na yan ng DSWD at saka Ako Bicol. In fact, marami na po ang nabigyan dito. So, yung 20 na yan, ang alam ko, partial pa lang yan na nabibigyan dyan sa Daet area at may mga susunod pa. Roger on that, Papaal. And ang kagandahan dito, Papaal sa SLP, ay hindi nagtatapos doon sa pag-grant lang ng mismong kumbaga pondo na gagamitin nila. Kasi nagkaroon tayo ng pagkakataon na makausap yung kanilang coordinator, si Ma'am Janet ng DSWD, mula pa dyan sa Legazpi. Nakausap natin siya kung papaano yung magiging sistema, papaano matitiyak natin na lalong-lalo na ngayon na mayroong pandemya na yung mga negosyo na natili nitong ating mga beneficiaries talagang masusustain. So ibig sabihin pala noon, Papaal, hindi magtatapos dun sa financial literacy lang. At syempre pagkatapos kasi ng financial literacy ay maghihintay na lang sila na siguro ng mga ilang linggo or buwan ay may re-release na yung fund. And after na ma-release na yung fund, sigida makakapag-start na sila ng kanilang business at pag nag-umpisa na yung business nila ay sasailalim naman sila sa monitoring ng DSWD at kung may mga kailangan pa silang information na kaya namang maibigay ng DSWD para mas lalong lumago yung business nila, laging nakaantabay, Papaal. Kaya napakaganda na merong ganito at dahil nga merong pandemya at ang talagang pinaka-focus nila dito na mabigyan, Papaal, ito talagang mga nasa laylayan. Sa laylayan, oo, totoo yan.
Isa ito sa mga konkretong programa ngayon ng ating national government through DSWD at Ako Bicol. Kaya nga talagang itong activity ito, itong programang ito ay tinututukan ng Ako Bicol. Bicol-wide ito kasamang Jason, hindi lang dyan sa area na yan. Dito nga sa Albay, sabi ko, marami na ang nabigyan ng ganyang programa at may mga susunod pa sa ibang probinsya dito sa Bicol. Roger on that, Papa Al, and talagang nakulang bagay din na ang Ako Bicol ay nagpupundo sa paghiro dawa uga kita ng pandemya. And talagang nalilibot ang mga barangay. Sa ngunyan nga ni Papa Al ay talagang sabi sa tuya kan DSWD ng mga kapanayamta kan si nakaaging Merkules, sabi ninda ay ini magtutuloy-tuloy. And lalo na ngunyan na yaon ang suporta kan Ako Bicol Party List, mas lalong napakusog si kampanya ninda na matawaning permanenteng mapagkakakitaan ining sa tuyang mga mahihidap. Kasi aram mo Papaal, ining mga relief na tinatao kapag may mga kalamidad, lalo ngunyan na may pandemya, dahil mahaloy, siguro mga tulong aldaw lang or minsan doang aldaw lang nga, di kapag nakula ang pamilya, talagang ubus na. Pero kung araw ka ini na inaagi sa halabang pag-aadal, tinatawaan ng training, dawa pag bookkeeping, Papaal, tinukdo duman sa satuyang mga beneficiaryo. Kaya nakakaugmaman na uga pala na araw ka ini na itong maumpisa ka sa salitman sa ng puhunan, though para sa mga ordinaryong mamamayan ang 15,000 na puhunan na kulang bagay na yan. Pero kung talagang sabi nga ni Kian ay mahigos, as in maganda or tama ang pagpili kansin ng mga negosyo, maabot pala sa punto Papaal na talagang kumbaga kaya na nindang tumindog sa nindang mga sadiring bitis sa Papaal. Ayan, ano yan, mga basic needs kasi yan, mga ganyang livelihood na yan. Pero expect more, Jason. Marami pang plano ang Ako Bicol. Nakausap ko minsan si Congressman Pido at Congressman Saldico personal. Marami pang plano dyan sa area na yan ng Cam Norte. Yung water system nga, hindi pa masyado na pipenetrate yung mga barangay dyan, ano? Dito, Papaal, napasinayaan na natin yung isa sa yung pioneer ng ating water system project dito sa may bahagi ng Batubalani, Paracale. And may mga naghihintay na lang din na talagang formal na ma-turn over. Yung parang yung seremonya na lang. At nakakatuwa, Papaal, kasi dito kasi sa Camarines Norte at parang ganyan din sa nangyayari siguro sa ibang mga probinsya yung pagkawala ng daloy ng kuryente. At ito kasing water system project ay powered siya ng electricity. Ang kagandahan kasi, Papaal, lalo't ilang yung mga lugar na kanilang beneficiary nitong water system project, hindi kailangang umasa doon sa linya mismo ng kuryente na galing sa kooperatiba ng kuryente. Talagang sabi nga ni Ken, napaka-advanced na ng technology na ginamit ng Ako Bicol at talagang hindi biro. Actually, nung una, i-endorse namin ito sa mga tagapakinig namin dito, Papaal, nang ito in-introduce namin sa mga tao, parang nagdadalawang isip sila. Nakakala nila ay ito yung mga nakikita lang nila na may magbibigay ng yung poso. Hindi nila alam na ganun pala. Nang makita nila yung sa Batubalani, yung pioneer natin dito ng water system project, ang dami na ulit mga nagko-coordinate at kahit pa paano natutuwa naman kami dahil meron ng pandemya, Papaal, hindi na namin kailangan din pabain yung mga barangay. No, minsan kailangan talagang pumunta dahil kailangan na ipaliwanag sa kanila yung magiging proseso. Pero ang ganda ngayon, gawa ng malaman nila na ganun pala kaganda, ganun ka-advance yung technology, solar. Marami nang nagkaroon ng interest, Papaal. Ayun, solar yan high level yan, hindi lang yan ordinaryong poso yung bombang tinatawag, ano? Solar ang ginagamit dyan. So, yan, expect talaga Jason, na marami pang barangay ang target ngayon ng Ako Bicol dyan sa area ninyo ng Cam Norte para sa programang ito kasamang Jason. Roger on that, Papaal, kasi dito kasi sa Camarines Norte, though meron namang linya ng CNWD ay
hindi naman talaga lahat naaabot pa. Kaya ang malaking bagay na merong ganito kasi alam mo Papa Al, may mga lugar dito na talagang dekada na wala silang nakukuhanan ng malinis na inuming tubig at umaasa sila doon sa mga nabibili na mineral water. And kung wala kang pera na may pambibili, yung iba ginagawa nila talagang tinatsagaan nila yung mga tubig na nakukuha nila sa mga bukal, which is hindi naman sa discourage natin yung mga tao na uminom ng tubig galing sa bukal, pero may mga pagkakataon kasi papaal na talagang hindi rin safe talaga na inumin. Kaya ito, lalong-lalo na yung mga katutubo natin dito sa lalawigan ng Camarines Norte, which is sila yung unang-unang na binipisyuhan, ay laking pasasalamat, Papaal. Okay, so ayan parang Jason, salamat na lang at nabibigyan mo rin kami ng mga informasyon dyan sa Cam Norte. Pasensya na, hindi mo inabot yung interview natin kay Congressman Pido kasi may activity sila ngayon. Siya ang nagsasalita doon. Baka sa next Saturday ulit, parang Jason. Kumusta na lang sa mga taga-diet? Maraming salamat, Papa Al, and nakakamiss ang DCGB Legazpi. And bago tayo magpaalam, dito sa lalawigan ng Camarines Norte siguro, ay makapagbigay kami ng update. Sa kasalukuyan ay meron kaming 94 na total active cases sa COVID-19. And ang buong lalawigan ng Camarines Norte, puwera sa isang bayan, ay nasa ilalim ho ng MGCQ. Ang bayan naman ng Basud ay nasa General Community Quarantine. And so far naman ay maganda ho ang sistema rito, and pinagdarasal po natin na itong pandemya na ito ay talagang tuluyan ng matapos. And sana po ay kumbaga magkasama-sama pa rin tayo, at sa tulong na ako Bicol ay talagang mapagaan ho ang buhay ng ating mga kababayan. Mula ho dito sa lalawigan ng Camarines Norte, live and alive, Jason San Fernando. Maraming salamat po. Ingat kayo, parang Jason dyan Ingat sa Daet area, sa Cam Norte. Maraming salamat sa mga informasyon dyan. Okay. Yan po sa tuyang mga informasyon digdi sa programa Kanago Bicol. Nagatod sa tuya sa oras na alas 9:15 na. Unang tingin pa lang na in love na ako. Kakakilig talaga ang presyo. Starts at 35 pesos lang. Magno everyday McSavers. Starts at 35 pesos. May in love ka talaga sa sarap at presyo ng McDo Everyday McSavers. Linamnam ng cheesy egg disal, crunchy, meaty McCrispy chicken sandwich, o savory sarap ng Burger McDo. Starts at 35 pesos lang. Price varies. Order na sa McDo ng Everyday McSavers via dine-in, McDelivery, drive-thru o take-out. Gusto mo makatres laban sa kulog, lakasan lawas at lambingan kay misis? Eh di mag-Max Beat! Sa MaxFit, nakatres ka. Proper diet and exercise. Unilab yan. Multivitamins, minerals, ginseng, and royal jellies, the generic name of Maxfit. If symptoms persist, consult your doctor. May bago! Ang biggest ever Bear Brand 2.4 kilogram pack! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Sa bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack, up to 120 pesos ang savings versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Biggest sulit to na ay! Biggest to na Bear Brand. Biggest to 120 pesos savings. Bagong Bear Brand 2.4 kilogram pack. Biggest savings up to 120 pesos versus suggested retail price of Bear Brand 320 gram pack. Tibay araw-araw! Tibay refers to vitamin C, more iron, and zinc with 3 balanced meals a day. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Gumagaan ang inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Mig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init!
nakakatunaw. O ganito. Patapat naman na 3 electric fan, bro. Sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Woo! Sprite, the #1 lemon-lime refreshment. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Check the label, mommies! Mayan Rivera po. And Dia! Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies! Check the label, mommies! choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies! At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies! With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies! help to protect. Choose Nido 3 Plus. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy, di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PAASCO Level 2 RAY-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 to 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Abante kita. Alas 9:22 na. May update kitang informasyon alay dyan kay Ans Galero sa Luas. Ans, kamusta tabi? Let's come in. Maray naaga tabi, Kuya Al, may naaga sa mga parantabay. Napaapod lang kita dahil sa nag-contact sa tuya mo niyan. Si PSO Chief Rolly Esguerra sa insibot-sibot sindango niyan, kakalibot sa mga barangay na nagsiselebrar yung kakista sa syudad kan Legazpi, partikular na sa barangay Tamauyan, asin barangay Bangkeroan, Legazpi City. Then sa Kuya Al, may nakaabot ang informasyon sa inda na haros titao da ini mga barangay na ini. Kung sa ina, sinabi ni Esguerra na daiman dapat na pagtawon mo niyan ang mga barangay tiyas na lalo pang nagtautob daw ni Orbin. Si Alcalde Noel Rosal may kinaraman sa bagay na ni kung sa ina, ang pwede sa nang mag-sinibrar, iyong nasulaw sa naka-piyestahan. Ini na pagkiramdam mo niyan na pag-aaga ni Esguerra sa publiko. Dapat papaisihan yung barangay na talagang sumunod muna sa advisory na yung piyesta, makontrol muna. Barangay Tamauyan, sir? Tamauyan, pati yan sa Bangkeroan siguro. Kaya yung lahat na nag-piyesta tayo, hindi pinagbabawal mag-celebrate ng piyesta. May din na misa, pero within the barangay lang na dapat hindi muna mag-akomodar ng mga bisita from other barangays. So sa kanyan na nagpadaranan ng mga personahes kan PSO na
na pamayo kay ini na si Esguera sa nasambitan ng mga barangay tangan din na mamonitor sin mamanehan ng gadaan mga tao na nakikipiesta ko niyan. Sigun sa iya o maray man na may celebrar man gira ng kapistahan alagad dapat na maipasunod man ang gad ang stricto health protocols kontra sa COVID-19. Bawal ang bisita. Bawal ang bisita sa ibang barangay. Fiesta, bawal ang bisita. Well, Dapat sa mga taga-barangay sa naan magpiesta. sa lausan na kang barangay. Arog pa lang kaya. Anyway, ilingontaan sitwasyon. Kuan man, namomonitor mo ang sitwasyon man tabi dyan sa Bangkirwan ang tamaoyan mo yan? Oo, so ngunyan na nag-try man kita mag-contact duman pero talagang si Chief Esguera ang mismo nag-confirmar na matawod pero ngayon hindi na mapacify man ini. Ayun. Okay, anyway, bigibo man kan na PSO ang trabaho ninda. Yes. Thank you so much sa informasyon. So yan lang tabi ko yan. Ano to yung mga informasyon, public advisory magikan sa PSO Legazpi ko yan na pagkaaga. Ans Galero, salamat. Thank you so much, Hans. Ayan. Mga piestahan da, bawal naman ang bisita. Ay, nako, buhay tang COVID-19. Ano? Yun, dahil natapos ang COVID. Naunaon mo yan. Mga pistahan, bawal ang mga bisita. Bawal magpara tiripon-tipon. Paano yan, John? Bata kung pista baga, agad na iwasan ang, siyempre, tiripon-tipon. Alangan man na. Pista, dahi karaunan. Dahi irinuman. Anyway, ingat-ingat na lang tabi kita. Ayaw mo na yan desisyon kan local IATF, na bawalon ang mga siring kayanta. Sige, ang dakol daagan COVID. Okay, oras tango niyan. Alas 9:25. Iga ka ba, John? Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. New Maggie Magic Sarap. Dagdag Value Pack. May free 2 sachets. Sachets. Bili na, bili na. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. New Bear Brand Tono Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Okay, abante kita sa nagkapi ng minutos pang natatada dagdi sa programa. Bation ta lang sa mga listeners taman. May mga paranahong man pa lang kita dyan sa Kulyat. Dyan sa Kulyat, relocation. Nagdangog daw sa tuyang programa. Thank you so much, tabi dyan sa Indo, sa Kulyat. Kamusta dyan si Kapitan? Sa tuyang barkada. And uning iba, mga concern ini sa mga kaputan and request kay Congressman Pido dahil kung nasaro-saron ini tabi dakulman ini ipo-forward ko lang po kay Congressman ining sa indong mga
kaputan and request na magkuhan ini mga agaragad kitabang. Sir Al, sana po makaabot man digdi sa Duduyan Pili Ilawod. Sityo po ini. Makakuaman kami ki Sustainable Livelihood Program. Dahil ko aram ang sistema kung paano kamo makakuha kayan. Yung aram ko, DSWD po ang in charge kayan. May mga nag-survey sinda sa sarong barangay. Sinda nag-identify kan potential na beneficiary kayan para sa Sustainable Livelihood Program. May mga naka-assign po dyan sa indong kanya-kanyang lugar. Okay, yan ang nagkapirang concern na bigpaabot man digdi o ni pa. Ayan, mga pagbati man ini. Dyan sa, ayan, mga pistahan, mga happy pista. Yun na nga na iyan. Nag-upload pati nag-text pala si Sir Rolis Guerra sa Tuya. Kung yan ko lang napansin. Ayan mananggad, pig-abisuhan tabi sa mga barangay na likay-likayan na pagtiripon-tipon dyan sa pistahan. Kundi dumaiwasan ang siribugan ng gadyan sa kairinuman, burlag-bulag mo na dyan. ang pagkakaon. Ang pagkaon, burlagan. Tapos, ang irinuman, arayuan. Ang pagkalon dyan ang boy. May enjoy ka man dyan, araw kalibawa kita. Turuta magsurusyat lamang yan. Ang distansya, arayon. Yun! Sa'yo mo ng baso! Dahil magsadiri ng baso. Kanya-kanyang baso ang uso mo niyan yun. Dahil na uso nguro-nguan sa sarang baso. Dahil na ito uso mo niyan. Kanya-kanya ng baso mo niyan. Pero ang irinuman na yan, karaonan, sa linggo yun, dahil mangyari mapupugulan. Pag-along pugulan ang mga tao, kaya lang, yun man ang pakiurong ka ng autoridad tadi, na disiplina tabi na. Dahil magkimawara na magkaigawa kitang disiplina sa diri para iwas COVID kita. Duman sa mga nagtutubod na. Ayan, may COVID. Siba dahil mga kanyo nagtutubod na kan COVID. Pero ngayon may durilinsiyahan niya sa COVID. Tinda, totoo yan, John. May sarungan akong nakauron dyan na pasyente. Dakulso bayadan dyan sa ospital. Ay, may nag-advise na dyan ang ani ngayang dahil kang bayadan. Di ba man so hilang niya dyan? Di ba man so hilang? Pig-advisean siya nang aning dahil siyang bayadan naman sa ospital. Di ba untang ining pasyente mong COVID? Ikaw sa na pasyente ka dyan, relative ka kan pasyente. Dahil ka daw mamuyang, dahil ka nang bayadan. Di ka sabihin, itong pasyenteng ito, patong na naman ito duman sa data kan COVID. Kasi ganda ko, dyan kan kaso kan COVID, maski bago man COVID. Ito anong taga duman sa moya dyan. Na-aksidente kan motor. Na-infection kayo sa paa niya, nagparaubag yun. Tagkod na napiktara na so lawas niya. Dinara sa ospital yun. Pag abot sa ospital, COVID. Dahil nalamayan so kuhan. Dahil nalamayan so gadaan. Nagadaan ito. Dahil minalamayan ta. Ilinubong tulos ta. Suspected na COVID yun. Pero ang totoo, nabunggo ito kimotor. O dagdag naman sa data kan COVID. Kaya sigan dagol kan kaso kan COVID yun. Pigbubumbahan. Hinda, dahil nagpartara kung ano ang nasa ilarom na agenda kaya. Anyway, so mga dakulo man nagtuturubod talaga na may COVID. Pero sa iba, nagdududa na. Iyo, apektado na ang people, John. Ang importante ko niyan, magtabang, arugan ako Bicol. Sige sa nang tabang, John. Sige sa nang tabang. Maski anong tabang. Ang importante ko niyan, makadagdag sa satuyang pagbuhay-buhay na masyado na kitang apektado kan COVID. Yo, disiplina sa sarili, magsunod mangyari sa mga pagkapasunod na patakaran para di kita mabiktima. Yo, okay. Ay, param na kita. Tatapos naman pala yun ang satuyang oras. Tigil sa programa ka na Bicol sa pangaran, Linda Corres Mansaldi ko.
at saka Congressman Pino Garvin Jr., mga taga Bicol. Ako pa sa inyong amigo sa radyo, Alarmario. Mabalos! Bye-bye! Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan ta sinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon. Mabalos. Ako Bicol.